Welcome to my vlog. After 12 years, nandito na naman ako sa Mall of Asia. Yes, nandito ako ngayon para bumili ng iPhone. Actually, this is my first time na gagamit ng iPhone. Gusto ko sana bumili ng yung pinakabagong iPhone. Yung iPhone 13 Pro Max. Itatry ko yung iPhone. Ewan ko kung bakit nagustuhan ko. I've been an Android user for like since birth. Android user na talaga ako. Pero ito ngayon, itatry ko yung iPhone. Kasama ko dito yung mga alalay ko. Hahaha. Yes. Straight, okay. Straight. By the way, I'm using the iPhone of my pamangkin. Yung iPhone 11 Pro Max niya. So wala pa akong iPhone. Bala bibila ko lang ng iPhone 13 Pro Max. So we're here now at the Power Max Center. Yan. Pasok na kami. Bye-bye! Nabili ko yung iPhone 13 Pro Max 256GB kasi yan nung nagkasya sa budget ko. Tapos of course hindi ako nagdala ng cellphone doon sa nagdala ako pero parang secret lang yung ginawang pagtitake ng videos kasi bawal. Pero hindi naman kami talaga nag-ask if bawal ba o hindi. Feeling na namin bawal. Kasi nung pumunta ako sa SM Cebu, pinagbawalan ako mag-vlog. I still have time mag-unbox ako ulit doon sa bahay. Sige. Bye-bye! Hello guys, I'm now using my new iPhone. Kabibili ko lang sa Power Mac sa SM Mall of Asia. By the way, this is not Ariana Grande of course. This is Sir Kimi. Nyawk! So, ipapakita ko na sa inyo ang aking napiling iPhone or ang nabili kong iPhone. At ito ang Shera Blue. I was shocked kasi I was like an Android user noon pa lang. Pag bibili ka ng Android phone, syempre kompleto na lahat. Yung charger, yung earphones, minsan nga, SIM card, binibigay pa. Pero dito sa iPhone, sa mga bagong labas ng iPhone sa iyon, ang libre ay ito lamang, ang kanyang original charger. Yeah. Tapos, ito, para sa SIM card. Tapos, sticker ng iPhone. Ay, nalaglag. Yun lang guys, wala nang iba. So, ang ginawa ko, bumili lang ako ng ulo ng charger at saka yung earbuds nila. Ito. So, ang iPhone ko, nabili ko lang siya sa halagang 76,490. Yes, it's 76,490 dahil nag-promo sila. Ang original price nila is 82,909. Ulo ng charger, it's 1,190. At itong earpods, it's 1,300. Sa ngayon,
So yun lang yung binili ko, yung iPhone. Dahil Android user talaga ako noon pa lang. Pero as you can see, yung Oppo F11 Pro ko, magti 3 years na to this year. Meron na siyang linya dito. Meron na siyang linya. So hindi na siya kaaya-ayang tignan. So kaya napag-isipan kong bumili na lang ng bago. At this time, iPhone naman. Actually, may lalabas na iPhone 14 this coming September, pero no, it's mahal. Hindi natin afford. Ito lang yung afford natin, yung iPhone 13 Pro Max. So, iba-iba pala yung presyo price. Yung nabili ko is iPhone 13 Pro Max 256GB. Pag mababa doon, which is 128GB, medyo ano siya, cheaper. Pero pag mataas na, that's 512 to 1TB, of course, mahal siya. So ngayon lang for today. Good night everyone and God bless. Bye-bye. Thanks for watching. Hey everyone, welcome to Mall of Asia, Philippines. There you go. Ito yung mga muchacha ko for today's video. Yan. Yung mga alalay ko. Ha ha ha.